Ito yung kaganapan ngayon guys. Nag-aayos kami ng gamit. Ito yung mga dadalhin namin papunta sa picnic center or sa may Apayao Road. Doon kami magbe-breakfast. So ang dami naming baon and meron pa dito sa likod ng sasakyan. Tatlo lang naman kami ni na mommy and daddy. Pero ang dami naming baon, dami naming pagkain. And on diet din naman ako guys. Pero for the gram. Daming interruptions guys, hindi tuloy ako makapag-intro. So anyway, good morning, it's me Jamila and we are off for another adventure here in Ilocos Norte. So since matagal-tagal ako magsistay dito sa Ilocos, may time ako para ilibot ko kayo dito sa Ilocos guys and ipakita ko sa inyo kung ano yung mga pwedeng puntahan dito. Yung hindi ordinary na tourist spots. So today ang agenda is we will have breakfast at Apayao Road. Solsona Apayao Road. Time check, it's 5:30 ang usapan. Ang call time dapat namin is alis kami ng bahay at 5 a.m. So ako gising na ako at 3 a.m. pero yung mga kasama ko ang mabagal kumilos. So ayun, naantay lang namin si mommy kasi siya yung head sa pag-organize ng mga dadalhin. Though, tinulungan ko naman na siya kanina, pero once kasi nakapag-ayos na ako guys, ayoko na. Or once na nakapasok na ako dito sa sakyan, ayoko na bumaba, kumilos, and all of that stuff. So, if meron kayong advantage card and magpapagas kayo sa Shell, meron kayong free biscuit. Tiger biscuit. Ayan na yung araw guys. Wala na, hindi na namin nabutan yung araw dun sa Apayao Road. Bagal kasing kumilos nitong dalawa. Sabing sunrise. Stopover guys. Kasi kinakailangan namin bumili ng rice. Kasi halfway going to the place, nalala namin, hindi pala namin nabitbit yung rice cooker. Wherein, nandun yung sinaing namin na kanin kanina. So, good thing, meron na bukas na karinderya papunta dito sa Apayao Road. Before proceeding sa Apayao Road, so you need to stop over here para mag-register and then you have to pay 20 pesos each. So pagkatapos na mag-register guys, ito lang yung i-represent ninyo dun sa parang checkpoint. Diyos ko, hirap-hirap ako mag-vlog pagkasama ko tong mga to kasi every time na magsasalita ako, magsasalita din sila. So putol-putol yung ina-vlog ko. But anyway, so pagkatapos na mag-register yun guys, make sure na makuha nyo yung receipt and then ipapakita nyo to sa may checkpoint. So medyo malayo pa naman siya. Around mga 5 minutes drive. Ay, kailangan natin bumabang. Bumaba. Ano pa? Ah, okay pa. Okay na po. Ay po, thank you. Sa checkpoint guys, mag-login ka lang naman kung sino yung mga kasama mong pupunta doon. Para lang ma-monitor nila yung mga tourist. And for contact tracing. Yung daan guys is parang papunta kami ng Baguio. And even the weather itself. So sana kayanin itong crop top ko. Kumusta ka dyan na? Still alive? Still alive? Okay lang. Tahimik mo ni. Dabalay. Guys, hindi ba pwede si mami sa mga roads na ganito? Mabilis mahilo to eh. And look at my daddy. Then choose mo daddy, isuot mo ah. Inbaba na mo. Madama ako lang. Nakasip nga. Medyo mahaba-haba.
yung paakyat guys. So yung pasahero namin sa likod, nagbabadya na. Nakahawak na siya ng plastiko. Ang hina ng sikmura. Pwede ko pag nandito ako sa Ilocos guys, parang ang tigas ng Tagalog ko. So siguro haluan ko na lang ng Ilocano itong mga vlogs ko. Baru kata kumita tayo diba? Yung ano na yung akarbaan mo, yung pagsagda. Mulantik na rin. Wala na, hindi na kinaya ni Mami. We call the medic. So wala na. Pass out na si Mami. Yun yung hirap pagkasama mo si Mami pag magbabiyahe guys. Eh. Kahit short distance na naman, bilis niya mahilo. Unlike sa amin ni Daddy, adventures kami. Ayan na. Yung isa naman, bababa kasi naiihi daw. Diyos ko, daming stopover. Sabi ko pa man din, sunrise yung aabutan namin dito sa Apayao Road. Kaso, yan na, lasyede na guys. Diyos ko, wala na. Stopover number 2. Kasi, sa Alao, nangihina na talaga si Mommy. Ay nako. So, confirm, hindi nga ako kay Mommy nagmana. Kasi guys, wala akong problema pagdating sa mga ganitong adventure. Ay naku, Mami. Kapsut to dito. Ay nako. Bumaba na din ako guys para i-check yung weather. So, ang lamig. Sana kayanin talaga nitong crop top ko. Pero look at the view. Another stopover. Kasi as you can see, ayan, sumusuka na naman si Mami. Ay nako. Ang hirap talaga kasama ni Mami pag mga ganitong biyahe. Feeling ko malapit-lapit na tayo guys sa Viewtech. Medyo tanaw ni. Sangat manigay, nagsalog sa ala. Pero ang ganda ng daan, oh. Oh, look at that. Ito yung marker guys, nandito na kayo sa Apayao. So, right after here, konting drive na lang papunta sa picnic site or dun sa may Viewtech area. Actually, andito na kami sa Apayao Road guys and pwede na kaming bumaba anywhere here kasi wala, ito lang naman yung gagawin namin dito, kakain. Pero naghahanap lang talaga kami ng magandang spot, yung perfect spot na pwedeng ilatag yung picnic mat and then kumain. Medyo maluwag lang kasi ito medyo gipit-gipit lang yung daan. So, hanap muna kami ng magandang spot. Ito na pala yung dead end guys. So, balik kami pababa para maghanap ng spot. So, akala ko lang dead end dito. Dead end man. Oh, dead end na. So, yan yung view at my right. Breakfast namin guys, meron kaming dried fish, okra, red egg with kamatis, tapos yung sausawan ng okra which is soy sauce, and then I have my brown rice over here, and then kamote Q, and then langka or the jackfruit. We also have here boiled banana or yung saba, bread with cheese and ube. We have soft drinks over here, tapos meron din kaming chocolates and then coffee and then condiments guys. So yan, breakfast with this view. So parents are busy taking selfies. Hi! Apayao. Apayao Road. Hi, maulawa. Akala ninyo buhay na siya kanina. Nag-selfie na at all. So right after taking selfies, yan, nagre-reklamo ulit siya na nahihilo ulit siya. Nagreklamo dog takadwami.
Maglalakad kami ngayon ni Daddy, paakyat. Check namin kung may mafi-feature pa dun sa taas, guys. Kasi may mga ibang tao kanina na pumunta doon. So, feeling ko meron pang pwedeng puntahon or pagpicturean doon. So, let's see, sana meron. Kasi ang init. So, pwede naman namin iakyat yung sasakyan. Kaso nga lang, si Mami kasi nahihilo. So, baka mas lalong mahilo siya if ever na isasama pa namin tsaka gamit yung sasakyan. So, kami na lang mag-a-adjust. Lakad na lang kami ni Daddy. Oh my God, ito yung white shoes ko. Manong ko, ang dapat makita dyan? Ang dapat makita dyan yung area, Manong? Awal. Ajay. Yan, man. Thank you. Confirm, guys. Meron pa daw makikita sa taas. So, kita nyo yun. Doon kami pupunta ni Daddy. Pero nagreklamo na itong isang oldie na kasama ko. Masakit na daw yung paa niya. Natatawa ko, guys, kasi nagreklamo na si Daddy. Isang lang yung lalakaran namin. Para siyang mukhang malapit. Pero mahirap akyatin, guys, kasi tignan niya yung daanan. Mabato siya. Pero dahil na-start na namin, okay, sige, tuloy-tuloy na namin. Kaya ito yung pinaproblema ni na Mami and Daddy sa akin pag umuwi ng Ilocos. Kasi ang dami-dami kong gustong gawin, guys. And take note, yung mga gusto kong gawin, hindi advisable para sa mga matatanda. Natatawa ko, guys. Alam kita imita data no mamanong kilometro ta pag na Naggalant na yung tatay ko. So anyway, babalik na kami dun sa sasakyan para kunin namin yung sasakyan. Drive na lang kami papunta doon sa parang view deck. Kasi ang dami ko na naririnig na rants kay Daddy. Anong pa naman yung nagtulugan dito? Bumalik siguro man mo kalalaki din ang makasama. Dapat lang nakabigil na. Balik yun ang 6 kayo naman ta. Ada pa makita mo diyan. Ang darang kami pa naman yung tik na nakabata at view deck. View deck. Okay, sige. Hindi ba na ko? Babit pa sila. Ayan, nakipagdaldala na yung tatay ko. Tayo diyan. Agsubli kami, aglugan tayo panid dyan. Ijit view deck na gaya ma. Di ka no. Amo, madaka pala dyan ka na gan. Wala, babalugan ko muna sa loob. Daka tayo, baka manong kilometro. Hindi dyan ada dyan abong-abong. Oo. Ijit view deck na. View deck, hindi kita ano dati dito yun. So, ayan. Pupunta tayo dun sa may view deck, guys. Ang sakit ng tiyan ko kakatawa kay Dami. Let's go! Isulitan mo pa dati. 4x4. 4x4 na. Yay! Kami galing kanina, guys, and ito yung view deck na sinasabi nila. So tama nga si Daddy, may kalayuhan siya from dun sa pinagkainan namin kanina. Bumaba na ako, guys, kasi akala ko sasamahan nila ako. Sabi ko, sino mag-picture sa akin dito sa view deck? So good thing si Daddy bababa, napilit ko. Pagod na kasi si Daddy sa akin. Found another spot. So hindi ako makontento sa mga photos ko pa, guys. Sulitin na natin. Nandito na lang din naman na tayo.
So this is the main view deck guys. Nalampasan pala namin to kanina. Pero medyo madami-dami kasing tao kaninang umaga. So we prefer na idiretso na lang dun sa parang picnic area. You okay? I'm not. Why? Feel Hindi ka sanay sumakay sa Raptor ma. So iwanan natin si mommy. Let's go sa view deck. So you can also feel yung Bali inspired dito guys. So meron silang heart-shaped nest over here. Isang bench. Parang siyang Bali na Baguio style. Because of the pine trees. So ayan yung another view deck. Sabi ko kay mami, may parang Bali inspired dito. So, napilit ko siyang umakyat. Diba? For the sake of photo. Kayang-kaya ni mami. Tipila. Ulitin mo yung reaction mo pagkakyat. Ha? Ano yung reaction mo pagkakita Oh mo? my goodness. Ang ganda. Isa pa. One more time. With feelings. Oh my God. Wow na wow. Ang ganda. Overlooking Ilocos Norte. So, pwede ka nang mag-take over sa vlog ko. Ilang Ilocos Norte, I think. Ang maganda? Si Jamila din maganda. Ang gaga. Yung view. Product of Margarita Castillo and Joselito Castillo.